So what's up mga kapapen? Welcome back to my YouTube channel. And for today's video guys ay ituturo ko sa inyo kung saan kayo makakakuha ng mga background music para sa inyong YouTube videos without having a copyright claim. At kung bago ka man sa channel ko, please wag mong kalimutan i-like ang video na to, subscribe, and hit the notification bell para maging updated ka sa ating mga upcoming videos. So, bago natin simulan ang tutorial na to guys is shout out muna tayo. So, shout out Cassie D, shout out Mommy Floor's Kitchen, shout out Cello in Wonderland, shout out Just Leia, shout out Cats C. Ilardo, and shout out Oye Glens Duterte. Thank you so much guys sa lahat ng suporta nyo guys. So, wag na natin patagalin to guys. Simulan na natin. Alright guys, so unang-unang gagawin lang natin guys is pumunta tayo sa ating YouTube app. Tapos, i-search natin ang audio library. Ayan. So, ang audio library guys is a compilation of music na pwede nyong gamitin as background music sa mga videos nyo. And it's a free from copyright claim. So, hindi kayo makaka-copyright claim gamit ang mga music background na to. So, punta tayo sa playlist. Maraming genre ang nasa audio library guys. So, maghanap lang kayo ng music na babagay sa video nyo. Kunwari, punta tayo dito sa happy music. Yan. So, ang dami-dami nyong pagpipilian dito guys. So, pakinggan nyo lang muna at kung patok sa iyo ang music na yon ay i-download nyo na at i-convert nyo na to MP3. So, kunwari ito, Good Feeling. So, itap lang natin yung 3 dots, tapos share, copy link, at punta na tayo sa ating video downloader, which is ang videoder ang gamit ko dito guys. Tapos, paste lang natin ang link sa search button. Search field. At ida-download lang natin to as MP3. So, ayan guys, download complete na. So, paano ilagay ang background music sa inyong mga YouTube videos? So, depende sa kung anong video editor ang gamit nyo guys. Ako, ang video editor na gamit ko ay yung KineMaster. At may hinanda na ako dito guys na video na lalagyan na lang natin ng background music yung i-download natin galing sa audio library. So, tap on audio at hanapin lang natin ang music na dinownload natin. So, ito yon, Good Feeling. I-add lang natin sa ating video at i-trim lang natin. I-export ko lang to at itatry nating i-upload siya sa YouTube para makita nyo na wala talagang copyright claim. Okay na. So, tapos na tayong mag-export guys. So, punta tayo sa ating browser and punta tayo sa ating YouTube. So, make sure lang guys na naka-desktop mode tayo dito sa ating browser. So, itap natin tong 3 dots sa itaas at i-click ang desktop site. So, punta tayo sa ating YouTube Studio. Itap ang ating profile and then click on YouTube Studio. Alright, so now,
Let's tap on create and upload video. Tapos select files. At hanapin yung video na gusto nyong i-upload. So, lagyan lang natin ng text. So, ipa-private ko na lang muna to guys ha. Kasi sample lang naman to. Ayan. So, hintayin lang natin makomplete yung upload. A few moments later. So, ayan guys. As nakikita nyo guys, sa restriction none. So, meaning, hindi na copyright claim yung background music na ginamit natin sa ating audio. So, ayun na nga guys. Ganun lang kasimple kung saan kayo makakakuha ng mga background music without having a copyright claim. So, kung natutunan man kayo sa video na to guys, please leave a comment down below at kung may gusto man kayong ipagawa sa akin, i-comment nyo na rin below at susubukan natin gawin yan. So, thank you for watching everyone and keep safe and God bless you all. Peace out.